Samantala sa ibang balita, umarangkada po ang sa iba't ibang bayan ng lalawigan po ang programang Bakuna Eskwela. Nakagawaran po yan ng kalusugan or DOH upang matiyak ang kalusugan ng mga kabataang mag-aaral bago ang pagbubukas ng klase. Kabilang sa mga nakinabang po ang mga paaralan sa bayan ng San Fabian, San Jacinto, Sual, Anda at Agno kung saan isinagawa ang pagbabakuna laban sa measles, rubella, diphtheria at tetanus. Ang aktibidad ay bahagi ng Healthy Learning Institution Program na naitaguyod ng DOH para sa mas ligtas at mas malusog na kapaligiran sa pag-aaral. Bukod sa bakuna, tumanggap din ang mga grade 1 pupils ng school supplies at first aid kits. At kasabay nito ang isinagawa rin na feeding program para sa masigurong nutrisyon ng mga batang estudyante. Ayon sa DOH at sa mga lokal na pamahalaan, patuloy pang pinapalawig ang mga serbisyong pangkalusugan sa buong Pangasinan bilang bahagi ng kanilang kampanya na itaguyod ang kalusugan at wastong nutrisyon ng mga kabataang Pangasinense. IFM News. IFM News. IFM.